So, dito sa yung mga, andito na yung mga products. Sige, ikaw, dali. Ikaw. Uy. What to? Hola YouTube, this is Mersky and welcome back to my channel. So for today's video, meron po akong kasama. Siya po ay ang aking baby girl. Kasi hindi ko siya anak pero siya yung anak-anakan ko ever since. So welcome! This is Ashley. Sige, pakilala ka lang. Sige na, pakilala ka. Sige na. Hi, my name is Ashley May M. Ibo. Okay, so, halika dito dahil. Ayan. So, ang gagawin namin ay, i-make-upan niya ako. So, sana ma-pull off niya. Mahilig kang mag-makeup eh. Di ba, Day? Mahilig kang mag-makeup, Day? Sige, set na tayo, Day? Let's proceed sa kanyang pag-makeup. So, dito sa side na to, nandito na yung mga, nandito na yung mga products. Sige, sabihin mo sa camera. Dali na, Day. Ang nilagay ko ay foundation. Okay? Day, ayusin mo, Day. Yan, ganyan. Ang galing. Ang galing. Lagyan mo sa liog, Day. Dito wala akong liog, Day. Meron akong liog, Day. Wala. Meron. Good job. Walang pang Jollibee pag sinabing walang liog sinabi. Lalakad tayo mamaya. Lalakad? Saan tayo pupunta? Sabi mo. Saan tayo pupunta, Day? Eh, saan tayo pupunta, Day? Ito sabi. Okay. Pupunta kami ng... Tapos na. Okay? Hala, Day, hindi mo naayos ng blend, Day. I-blend mo maigi. Sige, good. Sige, ano yan? Anong tawag dyan? Basahin mo. Punta ka dito. Sa iba saan? Tara. Concealer. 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 Ano? Tari. Kilay. Asan ang kilay? Duwingi da. Bala. Sa mga friends ni Ashley, i-watch niyo tong video na to. Sa may gustong magpa-makeup, marunong na po siyang mag-makeup. Bigyan niyo lang siya ng 100 pesos. Okay na yung 100, Day? Okay na. Or 50, Day? Ayaw niya ng 50 pesos, gusto niya 100 na talent fee. Ayusin mo naman, Day. Agay. Ay, color. Color in the high. Hindi ganyan yung pagkahawak ng brush. Day! Ganyan, Day! Dito, Day. Ay, hindi ganyan, Day. Ganon, oh. Ganyan, sige. Noon, para na ako na-block eye, Day. Hindi na pa, Day. Okay lang yan, Day. Maganda lang yan. Good job, good job, Day. Oh my God. Ayusin mo, ha? Oh. Day, ang ganda, Day. Pero hindi pantay, Day. Okay na lang, okay lang yan, Day? Okay lang. Sige, good. Good job. Ang next, contour. Bongga. Asan na dito? Bongga, dito ka.
Ano, andyan. Kaning ano niro? Ganang tambok. Mm. Ganang pangalan mo. Gusto mo umuwi? Hindi. Hala, ang laki ng mata, Day. Hello? Hala, nice toy. I like it. Good job. Ang next is lipstick. Okay? A violet. Konti. Hala, good job sa lipstick. May lumagpas, Day. Kamot natin. Hala. Okay, tapos na tayo, Day. Okay, so, ito na po ang finished product. Ikaw yung magsabi ng ganyan, Day. Sige. Tapos sabihin mo. Ayan, tapos na po kami. Sige na. Ayan, tapos na po kami. Ingat. O, sige, story. Daghan. Okay, so, ayaw niya magsalita. Ayan, tapos na kami. In fairness to her, ano naman, to the outcome, maganda naman. Nagustuhan ko yung eyeshadow, tsaka nagustuhan ko yung paglagay niya ng liquid eyeliner. Ang total score niya is 98%. Siyempre, may room for improvement pa kasi bata pa. But then, magaling na mag-makeup tong baby girl ko. Baby girl ka, Day? Tapos, kakanta kami. Meron kaming tuan. Meron kami number. Sige, kanta ka, Day. Yung, ano, Day? Yung unconditional. Sige. Sige. Oh no, did I get too close? Oh, did I almost see what you're Really on the inside. Oh, your insecurities, all the dirty laundry. Now, did Binibig one time. unconditionally, I will love you unconditionally. Thank you. Ayan, so, this is the final look. Nagpapawis lang ako, but then, overall, maganda siya. And then, yan ang masasabi mo. Ano masasabi mo, Day? Thank you sa lahat. Yes, thank you for watching. Ciao!